matuday. Isang magandang araw sa alas 6 ng umaga. Ewan ko lang sa tanghali, sa hapon at sa gabi. Diyos ko, baka katuday, ang lamig na po dito sa Korea. Malamig na po. And ngayong araw, uulan po ng snow. Bilang OFW, realidad talaga natin kung ano ang kulang. Ito ay ang ating tulog. Nadagdagan pa ng pag-YouTube. Wala na. Puti na. Puti na. Maigi nga yung mata ko. Itim pa. Nag-aantay ng aking sundo dahil may trabaho. Malamig sa labas. Sa mga nag-e-expect ng mga yung mga taga ano may mga taong hindi abroad, no? Ang expectation nila napakataas sa mga OFW. Malaki ang sahod. Nagpinagusto na lang sila sa mga isip nila. Saka na lang nila ma-realize dyan pag sila na rin yung OFW at kung ano yung mga nararanasan natin na mga kulang sa tulog. Kung ano pang mga kulang dyan. Ang bilis lang kasing magsalita. OFW yan, ang laki ng sweldo niyan. Iyaan mo na, malaki naman yung sweldo niyan. Anong ba tawag dito? Parang kumbaga, hindi nila naisip na yung OFW umalis na hindi po bakasyonista sa bansa. Sa bansang pupuntahan. Umalis po para maging trabahante. At yung napakaswerte na po eh, pag dumating ka dun sa magiging amo mo, ay yung amo mo eh makatao, makapuso, makapamilya, mga ano tawag dito, mga makatuday, makatuto at makainday. Yun na lang po talaga ang ano, pinaka-bonus talaga sa lahat. Pangalawa na lang kung magkano yung sasweldohin mo. Tsaka yung mga mag-a-abroad din, huwag nyo pong iisipin kung magkano ang sweldo. Kahit anong trabaho gagawin ko, basta lang makapasa ako sa ina-applyan ko papuntang abroad. Yung isipin nyo po talaga, kung sino yung magiging amo nyo, yun po talaga yung ipagdasal nyo once na nakapag-apply na kayo at nag-aantay na lang, mga waiting na lang na matawagan. Kasi yun yung pinaka number one talaga dapat, magdasal na yung magiging amo mo na madadatnan, eh mabuting tao, marunong maawa. Kasi kung yung mga amo na halos kang pakainin, puro trabaho, kawawa ka talaga. May iwanan mo lang ng luha yung iyong pamilya. Ang dami ko po kasing napapanood, mga hindi siniswerte, tinitipid sa pagkain, bantay sarado ng amo. Kaya po pag napapanood ko naman yung ibang OFW na halos nagla-live, kung ano yung ginagawa sa trabaho nila live, parang natutuwa ako kasi doon mo makikita na malaya sila sa amo nila, hindi stricto. Nakakatakot kasi mostly sa mga ano, yung amo ay Arabo, hindi naman po lahat. Doon lang po sa mga hindi sinuwerte. Kawawa talaga. Yung pag-a-abroad po, hindi po malaki ang sweldo. Malaki po yung ugat sa kamay. Hindi na po makalabas yung singsing. Pagpunta mo dito, payat pa yung mga daliri mo. Pag-uwi mo sa Pinas, mataba na. Asenso nga talaga. Tapos yung ano tawag dito, yung mga kamay mo na dati yung guhit-guhit, ikunti pala, ngayon burado na. Grabe talaga ang abroad, ang laking ano, epekto. Puputiin niya yung balat mo, pero hindi mo rin alam kung anong dahilan ng pagkaputi nun, kung kulang ba sa tulog. O dahil balot na balot sa jacket, dahil yung napuntahan mong bansa, eh, may taglamig. Advice ko lang po sa mga tao na nag-expect ng too much sa mga OFW, baguhin nyo na po yung mga pag-iisip nyong ganyan.
ako sa aking trabaho sa ibang kumpanya po ang aking part-time ngayong linggo. Umuulan po ng snow, first day na. Unang araw ng ulan ng snow dito sa South Korea. Ang lubig! Mga katuday, paano kami magtatrabaho nito? Walang bubong yung aming trabaho. Yung mga basura po isesegregate namin. Ayan. Wow! Ayan, gumagawa na po ng apoy yung mga kasama kong ajushi. Ay ko! Sa mga gusto pong mag-abroad na ma-experience ang snow, maging bakasyonista lang po kayo. Yan lang po yung advice ko. Huwag po kayong maging trabahante para hindi kayo mahirapan para sa ekonomiya. Ang lamig! Uy! Nara! Nara! Nara Chingu. My friend Nara. Nara nag-e-rumso. Lalagyan po natin ng sitang vlog yung ang yung ano nila dito para merong remembrance. Ayan. Umagang kay ganda. Isang magandang, magandang, maganda. Nasa junk shop po ako. Junk shop yung aming part-time job ng kasama ko internship. Ayan. Sitang, mapapasaba ka sa snow. Uy! Chua. Ano kami magtatrabaho nito? Ayan po yung aming ayan, ang labo na ng camera ko. Umuulan ng snow. Paano kami magtatrabaho nito? Bumabagyo ng snow. Grabe, mga katuday! Isang magandang, magandang, magandang malamig sa umaga. Ewan ko lang sa tanghali, sa hapon, sa gabi. Yan po yung gabundok na basura yung aming isesegregate. Laban lang po, walang sukuan. Snow lang yan. Ako si Sitang Vlog. Anong akala mo sa akin? Mahinang nila lang.